Hello guys at magandang araw muli mga kaibigan at mga ka-idols natin dyan at isa na namang magandang topic ang gusto ko i-share ulit sa inyo at kung paano mag-upload ng mga mahabang video sa ating Facebook page natin na mas madali guys gamit ang Creator Studio. So ito yung ginagamit ko guys na pang-upload talaga. Ayan, ang Creator Studio. Ang Creator Studio guys ay pwede natin i-download yan sa Play Store, Android. Ayan, so punta ka lang sa Play Store and then search mo lang yung Creator Studio. Ayan guys, pag na-download mo na yung Creator Studio, i-login mo lang yung Facebook page account mo. Ayan. So, pag nakapag-login ka na guys, ang next step, punta ka na dito sa Creator Studio. Ayan. So, ganito guys ang makikita mo. Ayan, ito yung aking Facebook page, Creator Studio guys. Ito yung mga upload ko guys. Ayan. So, medyo mahaba po yan guys. May 8 minutes, 5 minutes, 9 minutes guys, 6 minutes. Ayan. So, mas madali ito guys na gamitin. And then, ang next step guys, click mo lang itong arrow na to sa taas. Ayan. Yung parang may ballpen. Click mo lang guys. And makikita mo kaagad dito guys ang new post. Ang sabi niya, video, photo, live. Ayan guys. So scroll ka lang dito sa baba kung ano yung ang gagawin mo dyan. So click lang natin ang video. Ayan. Andito naman guys, sisilik ka lang ng video kung anong gusto mong i-upload. So ito yung lalagay natin guys na video, 5 minutes and 21 seconds. Ayan. And then next mo lang guys ito. Next mo lang, click mo yung next sa taas. Ayan guys, so nandito na guys yung ating video na i-upload natin. And then next procedure guys, may makikita kayo din dito guys na video title, description, and thumbnail. So parang ano lang din to guys, parang sa ano lang din sa YouTube. Ayan, kung anong procedure doon, ganun din dito sa Creator Studio na mas maganda din guys. So kailangan natin lagyan ng video title. Yan, so lagyan natin ng video title guys. Ayan, din description din guys. Kailangan mo lagyan ng description yung video mo. And then, pag natapos mo nakapag-create ng description, click mo lang yung done sa taas. Ayan, then ang next procedure guys ay kailangan mo din lagyan ng thumbnail. Ayan, so lagyan din natin ng thumbnail. Click mo lang yung add thumbnail dito sa tabi niya. And then, next guys, may makikita kayo dito na add thumbnail, upload image, and choose from video guys. So, click mo lang yung upload image. Ayan, and then punta ka na sa gallery mo guys, sa mobile device mo. And lagyan mo lang siya ng thumbnail. So, maghahanap tayo guys dito. Ayan, ito yung lalagay natin. How to create YouTube playlist. And then, click mo lang yung next. Next, guys. Click mo lang yung next. Ayan, so may ano na siya, guys. Automatic na nandun ka agad yung thumbnail mo ng video. Ayan, guys. And then, next procedure lang. Click mo lang yung next. Dito na sa baba. And may sa taas din. Dito sa baba, guys. Click mo lang ang next. Ayan. Then, pagka-click mo ng next, automatic na guys, publish na kaagad. Ayan. So, click mo lang yung publish. Ayan guys. So, ongoing na po siya guys na nag-a-upload ang ating video. Ayan. So, publishing na po siya. Gamitin ng Creator Studio guys na pang-upload talaga. Mostly sa ating mga long videos natin. Ayan. Pag ano kasi, pag nandun kayo sa main ng Facebook page nyo guys, ay pag nag-upload ka doon ng long videos ay mahirap guys. Minsan nagkakaroon ng ano ng error talaga doon. So kailangan mo gumamit ng Creator Studio. Ayan. So mas recommended guys pag may Facebook page kayo. Ayan. Makikita nyo dito guys na mabilis po yung pag-upload ng long video guys dito sa Creator Studio niya. So hintayin lang natin ma-upload siya guys. Ayan. So still publishing pa rin siya. Yan. So, napakabilis guys ang pag-upload dito. Upload na po siya. So, ang sabi niya dito is your video post is processing na. So, okay na po to siya guys. Wait lang natin sandali. And click, ang next step guys ay kailangan mo lang i-click tong done. Ayan guys. So, click yung done.
And then, mag-refresh lang tayo guys. Hintayin natin dito na mag-appear dito guys sa Creator Studio. So, ayan na guys. Makikita nyo dito guys na nandito na siya. Recent post. Na-post na po dito sa Creator Studio. And then, next step natin guys ay puntahan natin yung main Facebook page natin. So, check natin doon kung andun na yung video natin. Ayan. So, punta lang tayo sa ayan. Click mo na yung punta natin yung Facebook page natin. Guys, and big shoutout sa ating ayan guys, so makikita nyo dito, andito na siya guys. Yung in-upload natin na 5 minutes long video is nandito na agad sa ating main Facebook page. Ayan. So ganun lang kasimple guys kung paano mag-upload ng mga long videos niyan. So yun po yung ginagawa ko and hope na may natutunan kayo guys at may nakuha kayong uh, tips guys kung paano mag-upload. Ayan, so maraming salamat muli mga kaibigan natin dyan na laging sumusuport sa aking channel. Ayan, at kung bago ka lang guys sa aking channel, so huwag mong kakalimutan mag-like, share, and subscribe. And mag-iwan lang guys ng comment dyan sa baba kung anong mga video tutorial lang gusto nyong isuggest. Ayan, and maraming salamat guys. At see you in my next vlogs and God bless sa ating lahat.